Anong country siya daw? Taga dito lang, nasa Talugtog lang siya. Ay, talugtog lang I think siya. nasa store, yung mga nagbabantay sa store. Hindi ko lang alam ha, kasi hindi ko alam, hindi familiar sa akin yung pangalan ng store nila na housewife something. Ayan. Bumagsak yung ating broadcast kanina, nawala tayo sa ere. Nag-reconnecting siya. Ayan. And so once again, kay Kissigan Global, you are watching Quarantine Nights via Kissigan Global Express. I'm your host for tonight, Ninyo Gadingana. And your guest DJ, Ramsey. Yes. Magandang gabi sa lahat ng nanonood. Ayan. So thank you very much once again and see you again tomorrow night. Kung makakapag-tomorrow night. Yan, babush!